Yeah, hop. Ano na? Ganda, diba? Guys. Mahulot na maghumbat pero nito. May doron. Ang ganda ng garden. Ang ganda. Ang ganda ng nature. Bird best nature. Ang ganda talaga. Kaso lang, yun yung pinag-ingatan nila ng kahoy. Okay guys, ayan guys, ang very famous, simple and garden. Go tayo sa restaurant entrance. Ayan. Oh, ang ganda. Ang ganda nun. Ang ganda. Oh, sige. Sobrang ganda. Karating na ako sa restaurant. Water lily. Look. Sa tomato ka. Wala restaurant. Wala na restaurant. Tanggalin mo mga shoes. Tanggalin ang shoes. Oh. Nakata. Kailangan dyan ng shoes. Ay, kubila pala. Okay. Ako matira, no? Ano yung pagkakita? Kain tayo.